Hi guys! Welcome back to my channel. So today's vlog, pupunta tayo sa aking friend na si Celine. Bibisitahin natin siya kasi meron siyang event ngayon dun sa Burj Park. So pupuntahan natin siya ngayon. Kasalukuyan pong nasa Dubai Mall ako. Hinahanap ko yung way papunta dun sa kanya. Ngayon, konti lang naman yung mga tao. Hindi katulad nung dati na super dami. Oy, wait guys, may papakita ko sa inyo. Ang ganda niya. Yan. Eto pa. Ewan ko kung pwede tayong maupo dito, pero parang hindi. Papakita ko na lang sa inyo. Ayun. Tingnan nyo guys. Pero yung mga upuan kasi, may barikada siya. So, ibig sabihin, hindi siya pwedeng upuan. So, tara na. Lalakad-lakad lang tayo papunta doon. Hanggang sa makarating tayo doon sa may fountain. Kasi doon daw yung way papunta doon sa event nila. Para mga tiyangge yun kumbaga sa Pilipinas. Pero pinasosyal lang kasi nga dito tayo nandito yung venue malapit sa Dubai Mall. So, solo lang tayo ngayon. Ayan, mapakita ko sa inyo guys itong mga branded na mga luxury brands. Ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung nandito sa loob ng Dubai Mall. Kaya, montage, pasok! A few moments later. At finally nga guys, nakarating na tayo dito sa location ng kanilang event. Ito makikita nyo ang ganda ng location. Ayan yung Burj Khalifa, makikita nyo. At mamaya ipapakita ko sa inyo yung fountain show. Since opening day ngayon, konti pa lang yung mga pumupuntang tao. Pero for sure, sa mga susunod nitong araw, dadagsain nito sa ganda ba naman ng lugar na makikita nyo dito.
guys, eto, kasama ko na ngayon ang aking friend, si Celine. Yan, medyo pagod na siya ngayon, haggard na siya kasi simula pa kahapon, nagtatrabaho na siya. Ayun, sinamahan ko siya ngayon dito. Eto, kumakain, kakatapos lang namin kumain. Kumain na po ako kanina. So ngayon, ayan. Yan, nag-order lang siya sa Japanese restaurant. Sugoy? Sogo Hotel? Sugoy, yan. Kasi kumain na siya. Kumain na ako kanina, guys. Nag-order lang ako nung parang, ewan ko yun, chicken something. Parang chicken lumpia pa yun. Habang nanonood ng fireworks kanina. So, yan. Kumusta naman yung pagkain mo, Day? Kumusta ang pagkain mo? Sarap. Sarap? Ilang star? 1 star, 2 star, 3 star, 4 star, or 5 star. So guys, pauwi na kami. Pupunta kami ng parking para sumakay ng taxi. Hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi pagod na pagod akong kakalakad. So yun. One eternity later. Today is December 26 at ito yung pangalawang beses na bibisitahin natin si Celine sa kanyang event. Samahan niyo ko. Kapit na tayo dun sa venue. So papasok tayo dyan. Dyan yung daan papunta dun sa Dubai Opera. Sabi niya, nasa loob lang daw siya. Katabi lang ng Dubai Opera. Pero tingnan niyo to guys, ang ganda ng view. Parang nasa Amerika. May small fountain din pala sila dito guys. Ayan oh. Ang cute. Nandyan siya. Silipin muna natin. Kasi yun. Ayun siya. Ayun. Uy, labas na dyan. Guys, nagugutom na ako. So, hanap lang tayo ng kainan. Andyan na siya. Nakalabas na siya sa kanyang trabaho. Hanap lang tayo ng makakain. Nabili natin guys. Sushi. Ayan. Sushi nabili natin. Order mo na. Tumating na. Wala pa. So, eto guys yung nabili natin. Ito.
wasabi. Wasabi. At yung french fries. Kain na kami guys. Sama na kami kumain. Kasi gutom na to. Isa. Pati ako. Gutom din. Habang kumakain kami, bigla silang nagpalabas ng isang acrobatic show. Kakaiba ito sa acrobatic show na napapanood natin kasi gamit nila ay stick. Tara, tingnan natin yung presentation nila. Busog. Bili daw muna siya ng churros. Gutom ka pa. Kaya mag-diet tayo. Diet tayo. Diet. Yeah! Natupad ang kahilingan. Guys, mainit. Matamis yung kakainin namin. So maghanap muna kami ng kung saan pwede makabili ng tubig. May nakita kaming vending machine ng tubig. I-try namin kung gumagana siya. Coconut. At pala yung nandito guys. Magkano po? 10 dirhams? Guys, naghahanap kami ng tubig pero coconut juice yung nahanap namin ay nakukumpran sa aking mga tiyan nito. Pwede ba yun? Madam, libre mo ako, madam? 12 dirham siya. Waiting. Oh, wow. Dito na. Deliver na. Oh, kanya. License? Yeah. Wow. And straw. Want me to put it for you, my? Yes, please. Thank you. Sanding kita. Sana naman kakain ulit kami. Round 2. Mahulog. Buta mo na lang kayo sa laptop. Oh. Guys, busog na ako. Hindi ko alam kung paano ako makakapaglakad ngayon. Makakapaglakad pa ngayon sa sobrang kabusugan. Tapos na ulit akong kumain. Yan. Minom na lang ako ng buko juice. Yan. Buko juice.
bihira lang kasi kami makahanap ng ganito dito sa Dubai. Usually, di ba sa Pilipinas, nakikita lang natin siya sa daan. Tapos, mabibili lang natin siya sa daan. So, dito, organic na siya. Tapos, kasi usually kasi mga nakikita mo lang dito sa supermarket is yung nasa can na. Parang ano na yun, may preservatives na yun yung sabing fresh na fresh talaga. So, yun. Siguro tatapusin ko na dito yung vlog ko. Hanggang dito na lang muna. Kasi after nito, uwi na rin naman kami. So, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Just like and subscribe if you haven't yet. And I'll see you on my next vlog. Bye-bye!